Alam ko yung lugar kung saan ko nakita sila Vivian, Paco at Melanie. Pero hindi ko na sila nakita. So ano, hanggang doon na lang yun? Dead end na naman? May isa pa tayong paraan. Ano na naman kaya ang gusto ng bubwit na to sa akin? Hindi kaya may sinabi pa rin sa kanya si Trixie? If you will accept Cons as your partner, you'll gain more than just a skilled lawyer. You'll have someone who will take your team to the next level. May gusto lang naman po kong itanong sa inyo. Tungkol po kay Vivian, kay Paco at kay Melody. Vivian? Yung kaibigan niyo po na pinakilala niyo sa amin sa food tasting. Ah! Si Vivian! Of course! But si Paco at si Mellard, Si Paco po yung isa sa tumistigo sa korte laban sa akin nung nakulong ako. At si Mellard naman po yung napagbintangan namin na nang hold up sa amin noon. I didn't know that. May nakapagsabi po kasi sa akin na nakitang magkausap si Vivian, Paco at Mellard. At kaibigan niyo po si Vivian. Kaya gusto ko lang po sanang itanong sa inyo kung ano po yung connection niyo sa kanila. Hindi ko alam that Vivian had connections with the people you're talking about. Hindi niyo po talaga sila kilala? Hindi. Si Vivian, I know her because I hire her for her services sa mga events. Yun lang. Pero tungkol dun sa ibang taong mga minention mo, hindi ko sila kilala. Tsaka hindi rin naman kami ganun ka-close ni Vivian. So, nung pinapa-organize niyo po si Miss Vivian ng mga events, she never mentioned Mellard or Paco? Hindi po ba nagtrabaho ang kahit na sino sa kanila sa mga events na pina-organize niyo sa kanya? Kasi parang nakita ko po siya dun sa food tasting pero hindi lang po ako sigurado eh. Why would she mention something like that to me? Kung ano man yung mga illegal activities ni Vivian, labas ako doon. I have no involvement. At saka wala naman siyang nakukwento sa akin tungkol sa mga ganyan, Lilith. Pasensya na po, Tita Patricia. Pero pwede po ba kayong gumawa ng way para makausap ko ng personal si Vivian? I just want to know directly from her about her dealings with Mellard and Paco. Of course, Lilith. As soon as she's available. Salamat po, Tita Patricia. Malaking tulong po ito para dun sa iniimbestigahan namin kaso. So, Attorney Hill, shall we make this final? Am I now part of the Hill Law Partners? Tatapatin na kita, Attorney Constantino. In any other scenario, your application would have been impossible to turn down. Your track record is stellar, reputation unmatched. But Recent events have complicated matters. I only agreed to meet with you out of respect. I regret to say that I cannot accept your application. you're turning me down. Is that what you're saying? I am. It may be under the rug for some time now, pero tungkol ito sa anak mo
involving with Attorney Simmons. Come on, Hill. What do you mean, come on? It's a stain that I cannot afford to have associated with my firm. Especially the recent video of your wife and Attorney Matias. So you're penalizing me for something that I didn't even do. Is that it? I understand, pero you know that in our line of work, reputation is everything. Well, well, well. Ang former sworn enemies, mother and daughter na ngayon, sana nag-twinning kayo. Ikaw, Lorena. Kaya pala ang mahirap ka nang kausapin ngayon, Attorney Matias. Meron ka ng bagong mother figure, kaya lang parang malayo naman sa level namin ni Meredith at Tina. Nagbaba ka ba ng level? Lorena De Leon! How delightful it is to see you! I assume that you've done terrorizing other people for the day, kaya kami namang dalawa yung pinupunteriya mo. Patricia, you're so adorable when you're trying to keep up. Pero you're still my favorite sparring partner. Yung masarap ang tawanan. Alam mo, Lorena, ang galing mo pa rin talagang mag-drama. What's next? Are you going to do a table flip? Or are you going to save that for dessert? Ikaw, Lorena. Maayos po kami nag-uusap ni Tita Patricia dito. Sana po wag naman kayo mag-iskandalo. Ako? Mag-ieskandalo? Lilith, I'm just here to catch up with my favorite frenemies. Frenemies! Wow! You know what? Kaya ka matagal na nawala dito is because you couldn't take the heat. Bakit kasi hindi mo na lang tanggapin na yung anak mo talagang sumikat dahil naging murderer? Alam mo, pagod na akong ulit-ulitin na sabihing walang kasalanan ng anak mo. Dahil guilty naman talaga si Ino eh. Kung nagawa nga niyang mang-rape, hindi na ako magtataka kung kaya rin niyang pumatay. Kaya tanggapin mo na lang na murderer yung anak mong namatay. I'm sorry, Constantino. My decision is final. If that's your decision, so be it. I just hope that your firm remains untainted by something you didn't even do. Mag-ingat ka. Dahil yung sanggol na pinalaki mo, isang araw, magiging demonyo na yan! You have no idea how frustrating it is for us. Pagkatapos ng lahat ng pinagdaanan natin dahil sa rape case mo, wala ka pa rin character development! So, hindi pa pala nasasabi sa'yo ng anak-anakan mong si Lilith na hindi ako susuko sa paghahanap ng pumatay sa anak ko na siya ring pumatay kay Meredith. Pag nakita ko siya, ako mismo ang bibigti sa kanya katulad ng ginawa niya sa anak ko. Hindi lang isang beses. Doble. Triple. Hanggang humiwalay ang ulo niya sa katawan niya. Lorena, let's go. Finally, you're here, Constantino. Please, control your wife before she turns this entire restaurant into her own personal telenovela. Let's go, Lorena. Tandaan mo to, Patricia. Baka lang BFF mo yung kriminal. Sabihin mo yun sa kanya. Pag nakita ko siya, buhay ang sisingilin ko sa kanya. Get out of here.
pasensya na kayo. Hindi naman kasi ako papayag na makaalis nang wala naman maibigay sa inyo ni Atty. Lilet. There you go. Sabrina and I dated before. Before, that was only because she had feelings for me. Naawa ako sa kanya, I gave her a chance. Everything's ready for a wedding. Pero hindi kita pipilitin na pakasalan ako, babe, kung mabigat talaga sa loob. Kaya makakabuti siguro kung lalayo na lang muna ako. Mati, kung nandito ka lang, may magpapagaan na sana ng loob ko. Hindi sana ganito kahirap ang pinagdadaanan ko. I miss you so much, Mati. Gusto mo ako magtago? Saglit lang naman. Sinabi ko na nasa abroad ka kay Lilet. Para hindi ka na niya kulitin na kung ano-ano. Baka mamaya kasi kung ano pa masabi mo sa kanya. Paano naman yung mga racket ko dito, ma'am? Hindi ko yun pwedeng basta-basta na lang layasan. Naiintindihan ko, pero sabi ko nga saglit lang. Baka mamaya kasi makita ka pa ni Kurt kung ano-ano pa yung tanongin niya sa'yo. Uy, sige na, nandito na si Ramir. Bye! Han? Nakita daw kayo ni Lilet? At parang biglaan naman. Yes, meron lang siyang tinanong sa akin. About what? About Vivian. Well, they thought na connected kasi si Vivian sa iniimbestigahan nila. Turns out, nagkamali sila. Oh, nag-dinner na ba kayo? Would you like to have coffee instead, Chicks? Kayo na lang. You know what? You're not helping. That was Attorney Gil, and he rejected me because of you. Because of your stubbornness. Oh, really? Didn't he tell you that it's because of Ino? Dahil lahat, iniisip kung ano ang ginawa ni Ino kay Meredith. Lagi naman ganun yung sinasabi nila, di ba? Kaya wag ako ang pagdiskitahan mo. Cons, this is not only about you. It's us. Our name, our reputation, it's in the gutter. And we will not recover until we clear Ino's name. Doon naman nagsimula ang lahat, di ba? I don't know anymore kung ano pang gagawin ko. Tanggapin na lang natin na hindi na talaga natin maibabangon ang pangalan at reputasyon natin. Pero hindi tayo pwedeng umupo na lang dito at mag-antay. We have to act. We have to find kung sino yung culprit. Dahil kung hindi, hindi matatapos ang nightmare na to, Cons. You're right. But what do we do now? Kaya nga kinakalampag ko si Lilet. Ako kumbinsi ko rin siya na tulungan tayo. Konting tiis na lang, Cons. Ibig mong sabihin, muntik nang magpang-abot si Patricia at saka si Calorena? Ganun na nga po. Abay, nakakagulot naman ito si Calorena. Bigla na lang kabuti, bigla na lang sumusulpot. Akala ko ba move on na ngayon, nagbabalik? Pero teka lang, tungkol doon sa napag-usapan niyo ni Ma'am Patricia, talaga bang hindi niya kilala yung mga kausap ni Vivian? Etong sila Paco at sino ba to? Melard, oo. Mukha naman pong wala talagang kinalaman si Tita Patricia. Sigurado ka ba doon, bestie? Kagaya nga nung sabi niya, hindi pa naman niya ganun kakilala si Vivian eh. Gusto ko nga sanang makausap ng personal. Pero tumawag si Tita Patricia, ang sabi niya, kakaalis lang daw ni Vivian papuntang Singapore. Hindi kaya ayaw lang ipakausap sa'yo. Ewan ko ba, malabo na talaga na maibalik ang tiwala ko dyan kay Patricia. Namuti ng mismo. Kahit ako, wala na rin tiwala dyan. Parehas lang tayo. Tinang,
Sagutin ko lang po baka po kliyente. Hello? Hello? Si Attorney Lilet Matias po ba ito? Opo. Sino po sila? Ako po si Melody. Anak po ako ni Canor Orozco na nasa States noon. Yung anak ni Mang Canor. Yung inaanak ni nanay. Kamusta po kayo? Kamusta po si Mang Canor dyan? Ayun nga ho yung tinatawag ko ngayon. Nasa Pilipinas po ako ngayon. Gusto ko po sanang makipagkita sa inyo. Importante lang po. No wedding has been canceled yet. So the invited guests don't know if they're going or not. Even the wedding coordinator said that Renan and Era haven't asked for any kind of refund or cancellation of their reservation. I think someone needs to check in with Era. Babe, I need to make coffee mo. Babe? Babe? Oh no, what am I doing? What's wrong with me? What's wrong with me? What am I doing? What am I doing? Babe! Era, hindi na tama to. I think it's time we talk about this. You don't have to go through this alone, Attorney Era. We're here for you. What's happening with me? What's wrong with me? Nagkakausap pa kami ni tatay noon habang inaayos niya yung papeles niya papuntang States. Malapit na nga yung flight niya noon eh. Alam ko yun, Melody. Kasi dapat magkikita kami. May padispedida kami sa kanya. Hindi siya sumipot sa usapan namin. Pero parang nakita ko siya nun eh. Attorney Lilet, you okay? Nakita ko na kasi si Mang Canor eh. Papasok na siya, tapos bigla siyang nawala. Kaya hindi ako sigurado kung talagang nakita ko ba siya o namalikmata lang ako. Nakatanggap din naman kami ng message na sinasabi niyang may kailangan pa siyang daanan na kamag-anak bago siya pumunta ng States. Kaya inisip namin na natuloy na yung lipad niya. Kaya hindi siya nakarating. Kaya nga, labis na lang yung pag-aalala ko nung hindi na namin siya makontak eh. Kaya nagdesisyon akong umuwi muna dito sa Pilipinas. Yung tinitira ni Mang Canor dito sa Maynila, ano sabi nila? Ang sabi nung may-ari ng nirerentahan ni tatay na apartment, matagal na daw hindi umuwi dun si tatay. Nawawala na pala siya. Naikwento nga niya sa akin noon si Attorney Meredith Simmons. Naibigay na din niya sa akin yung contact number ni Attorney Mer. Trinay kong kontakin si Attorney Mer nung nasa US ako, pero hindi ko alam na wala na pala siya. Kaya nagdesisyon muna ako na umuwi sa Pilipinas. Hindi ko na kasi alam kung sino pang tatawagin ko para hanapin si tatay. Nakausap niyo na po ba lahat ng mga kakilala ni Mang Canor? Oo. Nag-report na nga rin kami sa mga pulis eh. Hindi ugali ni tatay na umalis nang hindi nagsasabi sa amin. Kaya sobra na lang ako nag-alala. Naghanap ako kung sino pwedeng kontakin. Ang huling sinabi niya sa amin, makikipagkita daw siya sa mga anak ni Attorney Merle. Kaya tumawag ako sa Keystone. Dahil
nandun daw yung isang anak ni Attorney Mercy, Attorney Era. Nakausap mo si Ira? Oo. Pero hindi niya alam kung nasaan si tatay eh. Teka, parang may mali eh. Kung nakausap mo si Ira, mag-aalala din yun. At siya yung unang-unang tutulong sa'yo para hanapin si Mang Kanor. Hindi kaya iba yung nakausap niyo? Ang sabi naman niya siya si Attorney Era. Hindi ko alam kung totoo. Pagkatapos nun, kayo na yung hinahanap ko, Attorney Matias, kasi anak din daw po kayo ni Attorney Mer. Nagbabaka sakali ako na may alam kayo sa pagkawala ni tatay. Huwag kang mag-alala, Melody. Tutulong ako sa investigasyon at paghahanap kay Mang Kanor. Maraming salamat, Attorney. Di ko na kasi alam kung sino kakausapin ko para mahanap si tatay. Melody, wala ba kayong alam na pagalit ni Mang Kanor? Wala eh. Mabait na tao kasi si tatay. Ang tanging nakaalitan lang niya, yung mga Feliciano. Feliciano? Oo, pero matagal na yun eh. Nasisante nga dati si tatay sa trabaho. At muntikan na siyang nasentensyahan sa pagkamatay ni Erlinda Feliciano. Pero nawalang sala siya dahil sa tulong ni Attorney Meredith Simmons. Dati po pala kayong kliyente ni Nanay. At napatunayan sa korte na walang kasalanan si Mang Kanor dahil kay Matty. He was one of Matty's first cases na inaccused ng murder pero napatunayang inosente. Baka po may iba pa kayong alam tungkol kay Erlinda Feliciano? Pamilya niya. Kamag-anak. Ang alam ko, may anak siya. Anak na lalaki. Alam niyo po ba kung nasan siya? Nasa San Vicente nga po si Attorney Alon. Ate, alam mo ba yung address ni Renan sa probinsya? Wala po siyang sinabi sa akin. Oh, that's good to hear. Marta, mabuti naman. Sinabi mo kay Era yung pinapasabi ko sa'yo. Sobrang alalang-alala po siya sa'yo. Pinapatanong pa nga po yung address niyo. Pero syempre, hindi ko naman po sinabi. Marta, sandali lang may tao sa labas. Tingnan ko lang kung sino. Tao po! Ayan, Fred. Maraming magbubukas na. Sana makilala na natin yung anak ni Erlinda Feliciano.